A. Magluluto na naman tayo ngayon ng pangtanghalian natin. Ang lulutuin natin ngayon ay alimango na may kalabasa. Siyempre, samahan din natin ang dahon ng kalabasa para mas marami. Ito nga pala yung lulutuin natin. Yan. Ito. Hindi ko na naipakita sa inyo yung paggagayat kanina. Ito yung dahon ng kalabasa. Lagyan natin ng siling green. Dahon ng sibuyas. Sibuyas. Bawang. Kalabasa na bunga. Tapos ngayon, magkukudkod tayo ng nyug. So, nyo kayo mga kawangit. Okay. Dito sa probinsya, ano lang tayo, kudkod lang ng nyug. Sa siyudad kasi, binibili na tong ano na, tayo. Ano tayo, syempre, bago tayo makakain, hihirapan muna natin. Kaya sabi nga, bago mo makuha lahat, dapat mo paghirapan. Diba mga kamaki? Kasi yung pinagpaguran mo, yun ang masarap. Yan mga kamaki, tapos na tayo mag-kainog-nyog. Ngayon naman, maghihiwa tayo ng mga pikado ng kalabasa natin na binataan. Tara. Okay na. Okay, maghihiwa na tayo ng sibuyas. Hiwain na natin. Tara ba? So, yan pa natin. Ayun, parang hindi ko. Tama lang, parang sibuyas. Parang sibuyas pa. Tapos tayo, yung bibigyan na okay. Mga kamang A, mapula na yung alimango natin. Lagyan na natin yung kalabasa. Tapos mamaya yung dahon naman. Kaya lang natin maglambot yung kalabasa natin. Yan, luto na yung mga kamang-i ang ating crab. Ito na ang finished product niya. Okay, kain na. Wow! Mga kamang-i, kain na tayo. Ito, naglaga tayo ng okra. Nagprito tayo ng tuyo. Tapos meron din tayong alimango. Siyempre, meron tayong dessert. Papaya, saka saging. Okay, kain na tayo mga kamangay. Mag-pray muna tayo. Ama, maraming salamat po sa mga biyayang ito. Pakibasbasan po magamit po namin sa aming katawan. Higit sa lahat sa mga paglilingkod po namin sa inyo. Sa pangalan po ng Panginoong Kristo namin tagapagligtas. Amen. Yun, kain na tayo mga kamangay. Kaya lagi akong may okra mga kamangay kasi mahilig ako dito. Kaya lagi may hilag okra. Ito natin. Kawabe. Kamain na natin ito mga kamangay. Tignan natin. Niluto natin kanina. Grabe oh. The best. Ito, kamangay oh. Grabe oh. Uy. Taba oh. Sarap nito. Grabe. Kain po tayo mga kamangay. Grabe. May tuyo din tayo.